So hello everyone, welcome back to my YouTube channel again. So guys, if you're watching this, please don't forget po to like and subscribe to my YouTube channel. Please don't forget po to hit the bell notification para updated po kayo sa aking future videos. So guys, yung pag-uusapan po natin ngayon is magbibigay lang po ako ng advice tungkol po sa mga passport applicant na nag-online appointment. Tapos nakabayad na po sila. Tapos, napadalihan na po sila ng confirm online appointment. Tapos po, yung nangyari is, nag meron pong information na mali. Kung baga po, meron pong error sa application form nila. So, magbibigay lang po ako ng advice kung ano po yung dapat ninyong gawin kung ang inyong application po ay may error or may na-include po kayo na wrong information or meron po kayo na-include na redundant po yung information. So ito po yung pag-uusapan natin ngayon. So guys, if ever po na nag-online appointment kayo, make sure guys na unang uno po I'm so sorry, make sure po na i-review po ninyo. Kasi meron naman pong time at least a uh, one to 2 minutes po nagbibigay po sila ng 1 to 2 minutes para po i-review ninyo lahat ng information. Make sure na lahat po ng information ay tama bago niyo bago kayo mag next mag click ng proceed kasi pag once po kasi na proceed nyo niya yan na, yun na yan tapos naka receive na kayo ng reference number for payment ay hindi po hindi po ninyo makikita yung application ninyo unless po nabayaran ninyo yung reference number for payment now Um, hindi naman po ganun kalaki yung punishment kapag meron kayong error during uh, application but is better po kasi na wala kayong error para hindi po kayo matagalan doon sa loob ni DFA. Now, kapag po nabayaran nyo na si reference number for payment, tapos nakatanggap na kayo ng confirm online appointment, sa baba po ng confirm online appointment, meron pong naka-PDF doon, di ba? Yun na po yung, uh, anong tawag nito, application niyo Yun na po yung uh, dadalhin niyo sa DFA during your appearance. Now, pagtingin nyo po, nagkamali po kayo hindi nyo na po yan pwedeng i-edit. Kasi, hindi nyo po yan pwedeng i-correct through pen kasi may error po yan. Doon meron po tayong tinatawag na erroneous form but sometimes kasi guys yung um, website ni DFA for erroneous form ay hindi po kasi siya gumagana which is I made some videos naman po before but if I can see kung makikita ko pa po yung form ng erroneous form ililink ko po, ipipin ko po yung link dito sa comment section now Ah, uh, okay, sana ba tayo? Uh, okay, let's go back. Now, kapag kayo po ay meron kayong error sa application form ninyo, yung gagawin nyo po is pakiusapan nyo na lang po si DFA during your appearance. For sure, ginagrant naman or naka, na, ki, anong tawag dito? Anong mga tawag nito sa Tagalog? Sorry, bisaya kasi ako guys. So, napapakiusapan naman po si DFA officer na ipa-correct doon during your appearance. Of course, depende po sa FA officer but I believe they will consider it naman po. Kaya, yun nga lang po yung consequences. Medyo matatagalan po kayo sa loob kasi ipa-correct po, po. Unlike po, kung tama po lahat ng information, nakikita nyo po doon sa pinaka-first, uh, I mean, first page is reminders, second page is your personal information. Meron pong barcode kasi iska, i-scan na lang po kasi nila yan yung barcode. Kapag iska nila yan, lalabas na po lahat ng information ninyo. Kapag tama po lahat ng information ninyo, next, next, next na po sila. Mas madali po sa kanila. Kapag um, may mali po sa information ninyo, kailangan po nila yung i-edit. Kaya nga po, during application, sa pag-fill uh, up nyo po sa form online, meron pong warning, big red warning po doon na nakatala po na make sure natama po lahat ng information na inailagay ninyo. But don't worry about that kasi hindi po ma forfeit yung payment ninyo. Yun nga lang po is matatagalan kayo which is sinabi ko. But um, pakiusapan nyo na lang. If gusto niyo naman po ng mag erroneous which is um, possible but um, try nyo po i-look or i-fill up yung, informi yung uh, form na ipipin ko. I will try to look for it po. Ipipin ko po yung um, link ng erroneous form. But, ah uh, yun lang po guys. Huwag po kayong mag-worry kapag meron po kayong error. Huwag po kayong mag -panic. kasi i-correct po yan ni DFA. For sure, i-correct po yan nila. Kasi dati, during pandemic, eh, hindi po sila nag-correct. Hindi po sila nag-correct kasi nga, during pandemic, medyo um, uh, anong tawag nito, kunti lang po yung sineserve nila. And hindi po masyado yung, ano nito, yung uh, distance po kasi ng people is very important during the time. Kaya po, pinagawa nila yung erroneous form. Most of my client gumawa po ng erroneous form na nagkamali po. Kasi sometimes, yung um, na-overwhelm sila during application, yung binibigay nilang information sa akin ay mali. Hindi ko naman kasalanan, uh, kasalanan po nila. So, yun po yung ginagawa namin, erroneous form kasi hindi sila tumatanggap that during COVID, nung COVID. Pero ngayon po hindi na. Hindi na kasi ganun kahigpit ngayon. And um, for your information po pala, if you need some assistance, meron po kami ako travel and tours. Look for us po uh in our Facebook page and we do assess po at very low cost. So, that's it guys. Thank you for watching. Bye-bye.